Ulang na ng fruit cocktail. Salad na. Imbis kakaon ka chips, kakaon ko ng grapes sa katlaka. Kaya bang tumubo ng puno ng mga grapes sa klima sa Pilipinas? Yes, yan ang napatunayan ng isang housewife sa Barangay Lantad sa Silay City sa Negros Occidental. Sa katunayan, every 4 months, namimitas lang siya ng grapes sa kanyang bakuran. Sa kasagsagan ng pandemic, walang magawa si Chona Tugonon. Sa kakapanood ng mga videos online, nakakita siya ng video kung paano magtanim ng grapes. Agad siyang nag-order ng cuttings online at sinubukan ito sa mismo niyang bakuran. Anahan ko lang sa YouTube bukaran ko lang sa YouTube sang pandemic, wala ko brahon eh. Oo. So try ko, kita ko, nag-order ko sa mga online na mga Online man sellers. So nagpa-member man ko sa Philippine Grapes Growers. Grabe. Tapos sa muna nasaguran. Oo. Dahil cuttings, matapos ang 8 buwan, namulaklak na ito. At tuwing 4 na buwan, namumunga. Nag-concentrate siya sa Baikonur na variety ng grapes. 8 oras na init ng araw kada araw ang kinakailangan ng grapes para maganda ang pagtubo nito. Hindi maganda para sa grapes ang sobra-sobrang tubig. Kaya't may UV plastic ang bakuran ni Chona para maproteksyonan ang kanyang iniingat-ingatan ng mga puno. Maliban sa ulan, ang mga ibon ang kalaban ng mga ubas. Kinakain kasi ng mga ibon ang mga bunga ng grapes. Tuwing nag-iiba na ang kulay nito, kaya't nilalagyan ang mga hinog ng mga bunga ng net. Sa 2 taon na pag-aalaga ng mga puno ng grapes, ilang beses na rin siyang nag-harvest. At pagpunta namin sa kanyang bahay, may iilang mga bunga na ng Black River o Black Grapes kaming naabutan. Ma-harvest na ta. Unahan ta ka pispis biji kung hindi ito pag i-harvest. Pre-taste na? Oh, free tasting. Ambot lang. Mag-pre-taste ko daan, mga Kung 2 kilo daan kung ang tamis pre-taste. siya. Ambot lang kung tamis siya. Kulang nila. Tugasan ka? Oo, please. Paano mo ba? Ano kung pwede na siya for harvest? Depende color sa niya? variety. Oo. Iniho, kuha ni siya sa rain. Na na Basta- siya sa ulan. Amo ni tsura, yung kumalunan. Kag overwater siya. Siyempre, ari siya din sa kwan. Sa kalug. Sa kalog. Siya, break siya. Ang atong gining gasa ni kwan lang namin. Tilo to siya. Oo. Ini mo man. Kung ini siya, ang puno mababad sa tubig, Oo. ma-break man siya. Kakakuan, magaling ka sensitive ka tama sa ilan, ano? Dito, damo ka man kontra, fungus, pag Fungus pag Ikaw na tiloming. para sa ulo mo, G, pwede na nga guro, kaya naubos na namon ka, tilaw-tilaw. Hindi ko kuyos na ta. Oo, wani. Grapes good. Grapes are negros, dapat. Sabi mo, Jay. Kao ko lang ng sido kay Mano ko na. Look! Matubo na sa tiyan mo! Kung ba, ano ya? Okay din ka unang seeds, ma'am? Oo, wala na. Oh. Break seed, gani, bulong. Tira mo, ito kaon mo. May ilan na rin siyang nakilala na may-ari ng taniman ng grapes dito sa Negros. Sa ngayon, may 27 na mga puno ng grapes na siya sa kanyang mismong bakuran.
plano niyang magtanim pa ng dagdag ng mga grapes sa mas malapad na lupain. From Arya ma'am, kuha na kayo dyan ng experiment nga out of boredom sa pandemic. Yes. Ini, tanan. Yes. Oo. Tapos ay productive siya. Oo. Pero do you plan nga pala paron? Oo. May market for that? Feeling mo ba makaya? Actually sa market, not ano siya masyado. Hindi siya... Baka kontra sa mga imported? Yes. Bayawan ka? Barato ang imported actually. Mas barato, yeah. Yes. Oo. At alam niyo ba na si Chona ay isang agriculturist? Hindi lang niya na i-practice ang kanyang propesyon, pero hindi pa naman huli ang lahat para magamit niya ang kanyang natutunan. Ay, akwan ko mo kung sa agriculturist ako, pero wala ako na practice. Gid nag full-time housewife lang gid ko. So, subukan mo pala siya na practice, kumbaga, kag sa grapes. Oo. Nagkabrano ka mag wine? Oo. Pwede mo, no? Soon, oo. Pwede Kung gid. Imagine mo. Realize ko, one of these days na man ko sa online, wala na. Wine, grape juice at jam. Ilan lamang ito sa mga pwedeng maging produkto mula sa grapes. At para kay Chona, madali lang naman itong pag-aralan. Ngayong may alam na siya sa pagpapatubo ng grapes, pwede na siyang magsimula sa paggawa ng mga produkto mula dito. Nagsimula sa isang simpleng hobby sa panahon ng pandemic, pero kung seseryosohin, pwede maging isang industriya dito sa Negros. Para updated ka sa mga episodes ng Tripping Ruming, i-follow ang aming Facebook page at YouTube channel, Digicast Negros. Sama-sama pa rin tayo sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo at ito ang Tripping ni Ruming!